program sang mga lolong lola sa Kusudian Home for the Aged. Thank you so much. We have 66 lolo and lola na nagpasalamat ko pag-ayo no na kanang na feel nila tong paghigugma pagmahal sa mga pinalangga nato dira sa Home for the Aged. Ayan, mag-alala mga lolo lola, bibisita po kami lagi diyan. Every year po yan mga pamilya. Thank you so much kay admin Marlon Agrisolis. Thank you so much papi sa t-shirt na Koreanong Bisaya na ang proceeds nato naabot gyud sa atong mga lolog lola nga natagaan nato og mga gift giving ni kamamilya no just sa may Lower Kabantian. Kasama po namin ang almost 60 kapamilya ng mga listeners na may salmot, and then almost 66 ka mga lolog lola. Thank you so much. Thank you. Kay Judge Ling Karon ng Baker Mama, thank you so much sa pagpaminaw karon. Thank you sa imuhang lamian kayong cake Baker Mama na si George Lincaro no, among avid listener. Thank you so much sa imuhang gibuhat na cake. Lami kay cute kay mo itsura ni kon dito ni Yanyan Pasayan. Thank you sa among 5th year anniversary cake. Thank you so much. Red velvet kayo no. Mahal kayo red velvet. Thank you po kay Marik Gavino, usa ka local artist kapamilya no na may kanta og nagpahatag og pali anang dakong kalipay sa mga lolong-lolaw kay Rocky Pacho. Thank you so much. Ayan kay Tita Venus Buga Aguilar. Thank you so much tita sa papaklan sa mga lolong-lola nga lami kaayo, and thank you so much pod kay Sheila Sitoy. Kay Chi Ams ng Vertex Advertising. Thank you so much Vertex nindot kayo nga kaning tarp. Ayan, and thank you po syempre sa mga pinalangga natong mga kapamilya nga always support sa mga causes like that kapamilya no, mas maka-proud nang ingana. Continue to spread happiness, good vibes, continue to spread love. Ano yung pinaka-importante nowadays kapamilya nga puro bad news, puro mga dautan na atong madunggan, puro karang kasamaan at kagimbal-gimbal ng mga pangyayari. Let there be light para pud sa ato mga pamilya na maka-spread pud ta og ganing pagmamahal, di ba? Uy, sa students sa Philippine Women's College, maraming salamat na student sa humanities na mitabang og mitambong sa atong outreach program kagahapon mga kapamilya. Thank you so much. Woo! And we will continue to continue sa atong advocacy nga sharing is caring kapamilya no. And aside from pagpanggas to mga lolog-lola sa Home for the Aged mga pamilya, we will also continue to help Down Syndrome Association of the Philippines Incorporated. Maraming salamat Down Syndrome kay Ma'am Lani for always informing me, lalo na next month is a Down Syndrome Awareness Month mga kapamilya no. So makaubang gyapon nato dira ang atong mga kapamilya, kamorkada og mga listeners para mutabang sa kaning pag-spread og awareness na mamawala kaning wala na difference kapamilya no ang mga kapamilya with kuan kaning differently able. Kung oras mga kapamilya alas 11:33 na.